Kaparingitan kung tawagin ng mga lokal noong unang panahon ang ngayong kilala bilang Imuki Island. Ang Imuki ay isang salita na nagmula sa isang nilalang sa dagat na namumuhay sa mga patay na korales. Ito ay ang sea slugs o babao. Sa kasalukuyan ay sikat na sikat ang islang ito dahil sa ganda ng mga coral formations at malakristal na linaw ng tubig nito, pati na din ang mga bakawan na makikita sa paligid ng isla. Sa video ito ay mumotorin natin mula Baguio hanggang sa marating natin ang Balawan, La Union kung saan matatagpuan ang Imuki Island. Grabe. Ganda. Solid. Wow. Isa na namang adventure ang ating pagsasamahan mga biyahero. Tara at sama-sama nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Pwede po itong tikman. Bar! Sarap eh. Nakuha nyo na i-boil nyo ito, natatanggal yung alat. Ang sarap po. Oo, masarap yan. Kim ng guide, marami yan eh. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Alright, so nandito tayo ngayon sa may Sablan, dito sa may Pitan Eatery, Kining Kinaday. At pupunta tayo ngayon ng Imuki Island. Kasama natin, syempre sila Michael, MJS Adventures, sila Rick, si Daniel, si Michael, MC 2600 at saka si Rin. Mga gamit na motor, itong Aerox, Beat, at saka isang Mio. Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Alright, dito na tayo sa may barangay. Ayan, ito na yung Imuki. Welcome to Imuki Island. Barangay Parawir. Barangay Health Station Parawir. Saan daw? Ay, sa paralan na lang. Dito daw tayo magpa-park sa may ano ba to? Simbahan. Ay, paaralan. Alright, so touchdown na tayo dito sa may Imuki Island. Bali magbabayad lang tayo dito ng environmental fee. Ayan. Ang regular rate nila is 50 pesos. 30 naman para sa mga students, senior citizens at PW. Magkano po yung ganito? Magkano po yung ganito? 50 ka ito. Pwede ng kamatisan. Ganito lang po kinakain to? Oo. Ibugan mo ah. Ay, hugasan lang po. Muna hugasan ng kamuti ay tubig. Tapos, sa sopa. Kamatis lang. Ay, kamatis lang. Asin. Kahit yan, kamatis asin. Pwede rin sa suka. Ay, sige. Touchdown ni Muki. Ayan, meron din man ditong mga bilihan ng mga swimwears, mga tsinelas. Kung wala kayong dala. Ito. Magkano po
dito? 80. Hindi 100 dalawa kuya. Lugi na. Tag isang paan na lang kayo. Talon-talon lang, no? Ito yan? Marami kayong mga pwede ditong pagbilhan ng mga gamit na kailangan nyo. Mga souvenirs, swimming gears, lahat nandito. Andiyan yung bagyo. Ito pala may bangka. Ito na, Imuki Island. Itong mga cottages nila dito, donation lang. Lalakarin na lang ulit natin to. 1,000. Mag-siyorsin daw tayo man. Ha? Pwede naman. Alright. Dito na tayo ngayon sa may Imuki Island. Wala pa rin pinagbago dito, napakaganda pa rin ng lugar. Tamang tampisaw lang ulit tayo dito sa may isla ng La Union. Para makalaw yung mga ito yung second lagoon. Hanap tayo ng spot. Ang daming isda. Ang gaganda ng isda dito. Wala naman sigurong ahas dito na. Alright, so mabero, alis na tayo dito sa may Imuki Island at pupuntahan naman natin itong Sea Urchin Farm dito din sa may alam ko part ng Balawan. So tignan natin kung anong
mga makikita natin doon sa farm nila bukod sa sea urchin. At sabi nila pwede daw mag-snorkel. So mag-rent tayo ng boat dito, tag 1,000. Balikan na daw yun. At tignan natin yung farm. So 200 daw ang per kilo ng sea urchin nila. Andito tayo ngayon sa may malinis na spot dito sa may Imuki Island. Magre-rent tayo ng balsa, bali 1,000 yung balsa. Meron na ring tour guide, tsaka marami tayong mga activities na gagawin. Mag-snorkel, tapos doon tayo sa may farm, sa may sea farm, sea urchin farm pala. Ayan yung ating tour guide, si Kuya. Sila Michael, si Rain, si MJS. Anong pupunta natin? Sea urchin farm. May life vest na rin pala mabehero. Alright. Sana all pogi. Ayos. Ito 1,000 yung rent natin dito. Pupunta lang tayo dun sa may sea urchin. Tulak naman ka. Iceberg! Try natin tumaas dito sa taas, sa second floor. Ikaw muna. Sige, ikaw na. Ay, wait lang. Sige. Medyo lang malapit. Tour guide natin. Anong pangalan, Kuya? Kenny. Sir? Kenny. Malayo pa, sir? Malayo pa? Ay, doon pa? Malayo pa pala to. Ah. Oo din, delikado. Ito. Yan no. Tayo. Ang galing. Laki. Kawanin? Antayin daw natin yung may-ari ng farm, tapos sila yung mag-assist sa atin. Sabi ni Kuya Ken, yung ating tour guide. Yan, so baba tayo dito mga behero at tignan natin yung mga tanim. May seaweeds, tsaka may mga starfish din, tsaka yung sea urchin. Tignan natin. Oh, shit.
makikita natin ngayon dito? Ito lang, mga seaweeds. Seaweeds lang po meron. Tsaka yung may mga kigis kami dyan na pinag-aalagaan ng sea urchin. Kanya lang, maliliit pa yung iba. Ilang piraso lang ang laman. Kasi itong panahon na ito ngayon, nung buwan ng Disyembre, Nobyembre, Disyembre, nagkaroon ng pistil. Itong inaasahan namin ngayon, itong buwan ng August. Kasi ang buwan ng August, yun talaga pagkukuha namin ng mga similya. Hanggang December na yun. Oo. Yun ang dagsa na kuha namin, pagkuha. Pero sa ngayon, mahina. Pa isa-isa lang ang makuha, 2, 3. Kaya ito na lang ang tangi namin itinatanim, tulong ng ating gobyerno na binigay sa amin. Ito ang aming inaalagaan ngayon. Ano pong pangalan ng seaweed? Ito nang tinatawag sa milyon-milyon. Yung ito, yung karaginal kasi nito. Kakaunti, hindi katulad nung dragon. Kasi 2, 4 na klase nito eh. Yung dragon na tinatawag namin, yun ang maraming karaginal na nakukuha. Tulad ng ginagawang gulaman, agar-agar, yung mga any kind of product, shampoo, sabon. Ito po, ano pong... Ito ganun din yun. Ganun rin po? Kanya lang, kakaunti ang karaginal nito. Hindi katulad yung Yokyoma Dragon. Yung malalaki ng tangkay. Ito pino eh. Kaya ito nga tinawag na milyon-milyon. Nakakain po yan ng ganyan? Nakakain to. Salad, pickles, marami nagawa nito. Yung dinadakan, yung tinatawag nila sa Ilocano, yung sisig. Sisig nito masarap. Hindi naman tikman sir kung gusto nyo. Kaya nga, yung sea urchin nga sana kahit isa lang eh, ganun. O kaya dalawa. Sa TGS doon. Kumuha ka doon. Pero sarado mo rin yung kitsa. Kung may makita ka. Ayun. Malalim doon? Mababaw. Mababaw lang. Pwede po namin silipin? Pwede po kami sumilip? Pwede. Sige, maglakad lang kayo. Sige po. Angat nyo lang na ganyan yung mga tali. Ay, okay. Thank you po. Yan. Ano pong pangalan niya, sir? Tikman nyo yan. Ano pong pangalan niya, kuya? Ito, milyon-milyon yan. Yung tinatawag nila sa Ilocano, kangkanot. Kangkanot. Kayo po, ano pong pangalan, sir? Francisco Sibayan. Francisco. Si Sir Francisco. Ayaw ko, Paran. Ikaw po si Sir Paran. Oo, yung interview ni... Opo, yung sinasabi pa. Noon, yung... Opo. Ayan na. Si Sir Paran pala ito. Ayan, tikman natin to. Masarap daw to. Milyon. Pagka matikman nyo yan, medyo malat-alat konti. Pero pagka ito, nakuha nyo na i-boil nyo ito, natatanggal yung alat. Ang sarap po. Oo, masarap yan. Kim na kahit marami yan eh. Lahat ng mga product na yan. Puro ganyan po. Ganun din yun. Nakahawakan. Pwede po sir. May dikit oh.
Natusok na po kayo niya? Ha? Di pa po. Hindi na. Hindi. Nakakatusok din doon. Kanya lang. Pagka mayroon pang karayong o kaya spili. Pwede yun. So, wag lang po yung itim. Ganun sa buksan. Ito malaki-laki. Oh. Ay. Gusto mo yan? Ayan na. Ay lang. Tanyan. Kanyan. Sa pangaw. Yan. Sarap yan. Yan ang itlog. Sabi ko sa inyo eh. Makakain lahat yan. Yan. Kahit yung nakangipin yan. Yan. Hindi yun. Yung puti kanina sinasabi niya. Parang mas makurang na. Mas maganda. Oh, beautiful! Si Orchin! Oh my God! Tumusok ko ya? Tumusok ko ya? Pag marami po nagkukuskusan sila. Tingnan mo. Parang nagbibistay ng buhangin. Yan. Pwede na makakain. Kalpo na. Yung si Urchin, no? Sea urchin. Try natin mamaya na may suka. 2, 4, 6, 7. Wala naman na ata itong laman. Yung. Ito. Ano naman yun? Ito sa akin. May suka. Mas masarap. Malalasan mo kasi yung pag wala eh. Pabalik na tayo dun sa may pangpang mga beheron. Si Uncle Paran. Thank you so much sa pag tour sa atin.